Hi everyone! My name is Jen and welcome to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng chicken macaroni salad. Ang una nating gagawin ay papakuluan natin ng chicken at ang pasta. Sa malaking kasirola, magpapakulo tayo ng tubig. Lagyan ito ng konting asin at langis. Ang oil ay makakatulong upang hindi magdikit-dikit ang noodles. Kapag kumulo na ang tubig, ilagay ang pasta. Haluin ito from time to time para masigurong walang dumikit sa ilalim ng kasirola. Habang pinapakuluan pa rin natin ang chicken, hugasan natin ng ice cold water ang nalutong macaroni at saka natin ito i-drain. Pagkatapos ay hihimayin natin ang nalutong chicken into smaller pieces. At para sa kompletong listahan ng ating mga ingredients, please check the description box below. Ready na ang ating chicken at elbow macaroni to be mixed. Narito naman ang iba pang sangkap na ating kakailanganin. Mayonnaise, ang gamit ko dito ay yung Heinz na brand. All-purpose cream, condensed milk, sweet green relish, smoked paprika, ground black pepper, isinama ko na rin dyan yung asin, red bell pepper, cooked ham, pineapple tidbits, chopped carrots, chopped onions, raisins, and cheese. Sa isang malaking bowl, paghahalu-haluin natin ang ating mga ingredients. Nauna ko nang inilagay ang condensed milk at ang cream. I-mix natin ito upang maging smooth ang ating mixture. Ang sunod nating ihahalo ay yung mayonnaise. Isinama ko na rin pala dito yung smoked paprika, salt, and black pepper. Yung ating mga liquid ingredients are already mixed in here. So, isusunod na natin yung ating mga solid ingredients. Una yung macaroni and then your chicken. Ilagay na natin yung ham. Then yung onion. Carrots. Then paghalu-haluin muna natin ito just to make sure na nami-mix natin ng mabuti yung ating mga ingredients. Next, we will add the pineapple. Then mix ulit tayo. Then we will add the red bell pepper. Mix ulit tayo hanggang sa mahalo ng mabuti ang ating mga ingredients. I-add na rin natin ang ating raisins. Idagdag na rin ng ating sweet green relish. And finally, i-add na natin ang ating cheese. Ito na ang ating pinaka-final na halo. And we're done. Mas masarap na ilagay muna natin ito sa fridge ng at least 4 hours.
bago natin iserve or kainin. And there you go, our chicken macaroni salad is ready to be served. If you have comments and suggestions, please put them down in the comment section below. I hope you liked this video, and please don't forget to subscribe if you haven't done so already. And as always, thank you for watching. Until next time, bye!